charge niya. Ayan. Hello guys. Ayan. Mayroon tayo ngayon, mag-unboxing tayo ng cellphone ni Buday. Yes, this is only for 100 dirham. Okay, tingnan natin. Yung brand niya is Wiko from France. Tingnan natin kung ano yung tsura ng cellphone. 'Di ba? 100 dirham lang, may cellphone ka na. Happy na si Buday. Yan. Ang napili niya is ano ba 'to? White. Ayan, no, 'di ba? Tapos may free pa siya na case. So open natin ang kanyang phone. Yan, ito yung kanyang phone is only 99. Yan. So 100 dirham na. Yung brand niya is Wiko. Yan. So maganda naman siya, Android phone, touchscreen. Ayan, may camera. Tapos free yung case niya. Ang ganda yung case niya, yung pang matibay na case pag nabagsak. Yan. Ito siya, nag-open na siya. Yan. So, tapos, may kasama siyang, warranty niya, 1 year warranty. So, ito yung charger, free charger, yan. Tapos, meron pa siyang headset, ayan. So, maganda yung box niya, 99 lang siya. Yan, meron pa siyang, libro, ayan. Mga booklet niya kasama, kung paano yung mga instruction, yan. Maganda naman siya. Tapos, eto, ayan, diba? Tapos, uy, maganda siya, guys. Kasi may free pala siya na, ito, papakita ko sa inyo. May free pala siya, guys, na case ng SIM card. Ayan, oh, ayan. Diba yung mga phone, diba may maliliit na, na lagay ng SIM card. Ito, may libre na siyang 3. Kung anong gusto mong sizes ng SIM, kung dito kasi yung micro SIM, pwede siya dito. Tapos ito yung regular SIM. Tsaka yung ito yung isang SIM din yan. So maganda pala siya. May 3 siyang free na SIM holder ba ang tawag dito. Yan. So maganda pala itong nabili ni Buday is only 99 dirham. Yan. Maganda pala ito, Buday. Tapos ito na, inopen na siya natin. Ayan. So Android phone. Ayan. Wala pa siyang SIM card. Ito siya. Yan. Maganda siya. Yan. So, diba? Oh. Sa 99 dirham mo, may brand new phone ka na. Yes. Wiko. Ayan. Sabi niya, sa daw siya made from France. So, yan. Okay. Hindi ako nagpo-promote ha. Pero nag-unboxing lang ako ng cellphone ni Buday. Ayan. Thank you for watching.